Hello guys, part 2 na nito guys. Please subscribe, like, and share my channel. Maraming salamat po. Part 2 na nito guys. Ano ito kami ha? At Ibu lugar na ito. Ibu lugar na no? Ha? Ibu di. Kasi plus this the taon. Oh, bawas di ka ba? Hindi ko hindi ako ginagana ng store ko. Iyo tas mo pas rin. Ay, kiss. Ako ginagana. Abo gym good na gym ba? Mo to may gym na was. Hindi na basketball dia. Basket sa Pilipinas. Porpi naman na is. Ito perfume mo. Ang gapon.
Ano, kaya po mag-curfew mo, ano yung napabor sa mga kawatan. Lago ng mga tao. Ito sa ano? Kabilya? Lagi pa kami. Tambas po. Kauban dito, buka kali, mag-service din. Mga ganun, minaw kayo. Ha? Kauban kali, minaw kayo. Minaw, uya. So, ano, good. Ano, magpapakot. Kaya naging bawas ng tubo lagi. Kanino po ko taman. Hi guys, ditubol ko guys. Pagkaya ang gawas eh. Anak ko sila yung ito kaya mama, anak mo ka. Ang tanap sa din. Nalabhan ba? Labas na. Ano yun? Yan. Ano yun na nag-service ta. Kaya pa eh. Ay, labon ko na. Di alam na nang giatras daan ay. Ilang isimento pero ni atras ng nadaan ba mo diyan. Diana nila. Di ba naman lang sa Sada? Ila siguro di pareha dali bang ni anak daan. May man ang mo. Muna maabot mo yun ang tayo man na ini wedding ana. Problema na kayo. Tapos naman. Up.
George. Ano ito? Halika. Da! Ganito na kung isipin ko ako. Ha? Ganito na kung isipin ko ako. Palit, wala may libre. Ulit ako. Duduk.
pasok karon ha. Oo. Ya karon uma di sa tamaligo. Okay ra ka kaligo. Oh, okay masuk ko. Ah, baik. Mo yung bondok. Dali na magbulgi. Dali ka niyo? Hindi. Pilipinas na. Kaya mamay na ka. Salamat sa Ginoo, maayon na Lidyas, jagim pa sa job. Thank you for watching, guys.